Ay mga kababayan ko, ay may lang ipagpatuloy na namin ni tatay ang Season 1 Part 2. Please watch hanggang sa dulo. Dito na tayo kung saan na yung paralyzed na bahagi ni tatay. Sa kanang bahagi ito tayo kanan. Sa kanang bahagi ito yung paralisado. Dito muna umpisa na natin ang kanyang paa. Matigas ito eh. Ha? Matigas. Matigas na. Matigas ito. Ito, malambot lang ito. Yan o. Malambot. Black na ito. Ito matigas. Paralyzed area is napakatigas dito. Matigas itong part na ito. Kahit ikutin ko ay hindi mahirap ikutin. Tayo muna mag-I love you. Stress lang natin tayo Stress lang Mamaya na. I love you Step. Bilis sa tayo mama. Saan na pa mo? Yan po ganun. Oo na. Sige. Tayo ako. Marunong niya mag-I love you? Hindi niya marunong mag-I. Tinikling yung ginawa niya! Pero marunong siya! Dead ka na, guys! Yes, dead ka na! Ako naman! Ako, ikaw! Ha? Maliit yung una kasi! Dito tayo! Ay! Sorry guys! Yeah! Look! Ako! Ha? Mandig na. Mandig na. Oo. Dito daw. Ulang uso kami. Ha? Hindi na talaga siya makalakad. Nakaupo na sila lagi. Kami laro po yun. Hindi ba karandam? Oo. Ano pa kasada? Buka kamo. Ay, kamo pa. Wala na pag-asa tayo, no? Manid na yun. Di ba na-operahan din siya? Ha? Na-operahan siya, di ba? Parang pasman. Na-operahan siya? Hindi. Hindi siya na-operahan. Aray ko. Sala ako, nagsitinda eh. May pakiramdam pa ito tayo. Sakit? Oo. Oy! At may pakiramdam pa ang itong part ng paralyzed ni tatay. Ay maya lang ay pupunta na ako sa fibula at dito sa kneecap dito sa patilya sa may kneecap. Maya ay dadaanan ko yan at kailangan kong madaanan itong lahat na itong mga buto-buto rito, mga joints, mga ligaments at itong tendon at ang mga muscles. Dito na ako sa may kneecap. Nagko-concentrate muna ako dito sa kneecap. Dadaanan ko din ang dito sa may lateral at sa medial dadaanan ko at pati na blood vessel na rin ay ating kukumpunahin. At dito nagko-concentrate muna ako dito sa may kneecap area pati sa may fibula at in-stretch ko ang kanyang knee joint at maya lang ay ito in-squeeze ko muna ang kanyang paa at dahan-dahan lang at maingat na
pag-stretch dahil ito ay ang paralyzed area. At maya-maya lang dadaanan ko ang quadricep, quad receive sa kamay pa yan ay tricep o bicep ay dahil nandito sa paa, stretch muna nandito tayo sa paa ay quadricep dito dadaan natin yan, stretching kunti at ito dadaanan ko mamaya ang sciatica nerves dito sa may paa niya malapit. Ito i-stretch ko muna para sa sciatica nerve. Dahan-dahan lang ang pag-stretch. Kailangan wag biglain. Dahan-dahan. Konting press. Konting hila. Dahan-dahan lang para hindi masyado masaktan si tatay. At maya-maya lang ay sumagad na ang pag-stretch dito. At relax. At i-stretch natin ulit clockwise naman ang ikot natin. Clockwise counterclockwise ang pag-ikot ng ball joint natin sa may kneecap at sa may paa. Kailangan ito kailangan ikot-ikutin natin ang kneecap niya at sa may ball joint niya dito sa may pigi. Konting stretch pataas at relax at ipupul mo lang para mahila yung tutungan dito sa kneecap at dito sa may tibial nerves at sa may tibula. At ito ikot-ikutin rin at ikot-ikutin lang natin counterclockwise na maya-maya lang ay clockwise naman. At kailangan ito kailangan ito dito sa ball joint. At ito i-stretch ulit babalikan natin yung stretch kanina. At dahan-dahan lang. At dito naman ako sa may bandang likurang bahagi. Kailangan natin dadaanan ulit dito ang mga joints, ang mga buto-buto rito sa bandang likod, sa may disc area, para sa may at dito sa mga ligaments dito madaanan na rin natin at ang mga nerves dito dito sa may spinal lower back kailangan dito ay magpupukas muna ako dito sa may lower buttocks niya o dito sa may sciatica kung mayroon naman silang history sa operation dito ay huwag nyo nang galawin dito focus lang tayo dito kailangan natin madaanan lahat dito sa may lower back wala talo ka na daya mo talaga sabi mo nga dapat isang beses lang pag natalo ka wala yung balik ka nga bakit ako maya lang dadaan naman natin sa taas wala na talaga basta sa trina bata ka po sa back niya sa may shoulder ay kadaan sa may bicep area sa tricep i-stretch na natin at i-flex natin ng bahagya. Ayan, i-push natin handa-handaan papunta sa kabilang side
At dadaan i-focus na rin natin ang kanyang scapula ng dahan-dahan. Kailangan din natin madaanan natin ang mga lahat dito, ang bones, mga joints at ligaments at ang sa tendon at ang mga nerve dito, mga laman-laman sa itong part ng arm. At ang pinaka-importante dito ay ang blood vessel, kailangan ma-circulate. At ito lang, titwist lang natin ang stretch, hilain palikot ng dahan-dahan lang yung pagpila, dahil ito po ay itong side na to ay ito yung na-paralyze. Kailangan dahan-dahan lang at ingat tayong pag-i-stretch dito. At kailangan na magalaw natin ang humerus niya at ang radial head at i-stretch natin pataas. I love you! I love you na! I love you! At babalikan natin yung itong part na pole niya. Ano naman siya? Mag-concentrate tayo dito sa ulna niya at sa may tendon. Galaw-galawin natin yung part. Dahan-dahan. Papisil-pisil lang. Pisil-pisil lang para sa kanyang paralyzed area. At i-stretch natin ng dahan-dahan ng push, pull, push, pull. Ayun lang. Dahil matigas ito. Ito yung matigas na parte. At i-focus natin pataas yung shoulder niya. Dahan-dahan lang mataas papunta sa kanyang scapula. At sagad natin ang bahagya ang pagpupul ng kanyang arm. At i-stretch lang natin ang bahagya. Ang dahan-dahan lang. At maya ng bahagya ay i-stretch natin ang buong katawan ni tatay. Kailangan ito yung gamot na rin sa joint pain, muscle pain, sa sprain, at sa menstrual pain, at sa scoliosis na rin, pati na rin sa stomach ache. Ito na yun, buong katawan to ang ating gagawin na stretching. Mapiguan din dito ang mild stroke at ang neck, ang leg at ang shoulder pain, pati na rin sa back pain. Tapos na kami. Yan po yung Ano sabi mo tayo? Naglagutok lahat yung mga yung ugat. Yung mga ugat mo. Ilang piraso? 3 sunod eh. 3 sunod daw, Tapos kanya yung pangalawa, 2. Oo. Yung dito sa ano? Yung dito sa likod, Oo, sa likod. 2. Ang dami Asan mo ba yung pato mo? Di ba ito yung pato niya? Sa palang. Sige, salindit lang. Dui ako! Dui! Tumunog Tunog. Oo. Yan ay para sa paningin mo at pandinig mo. Yun. Gumagana pa. Lalong pinagana. Oo. Yung pandinig mo. Saka ano. Bigyan natin, bigyan mo. Bakit nasa yung
may betong karamdaman na update sa akin. Yung sa akin, mag-visit kayo. TV Bisaya number 1. TV Bisaya number 1. Kaya kung kayo sa kabahayan nyo, Alis! Alis! Asan yung bato niya? dahil Ano ba? charity vlogger ito. Kuya! Sige, patuloy natin. Sige, balik! Asan yung sisiyan? Gagal ka sa kumaganay ka parang wala. Nakaharap ka niya. Leonard, nagbablog yan. Bugo. Umalis ka dyan. Umalis ka dyan. Ang bugo naman ito. Tay, kamusta likod tay? Tumunog? Hindi. Ito. Ano? Parang nag-crack. Parang nagka-crack yung likod. Oh, bahay ko na! Bahay ko! Oh, bahay ko na! Luzon, Visayas ug Mindanao ay kakatapos lang namin ni tatay sa aming first session. Kamusta naman? Tay? Okay na. Nagtunugan lahat. Abangan nyo kami ha sa pangalawang session namin ha. Bye-bye! Bye-bye. Sa ngayon ay kakatapos lang natin ha. Doon na sa kabila doon kay tatay.